Kaibigan, so nakahuli ngayon dito sa Sitio Kapulak ng pawikan. At ito po ay ito papakakawalan po natin itong pawikan, ano bro? Para sa proteksyon ng mga pawikan na ito, tayo ini ang nagtataunin mga swerte sa paniniwala ninda ay ini man ang nagtataunin swerte. So ini po ay pagkakawalan po ito ng mga mangingisda dito sa Sitio Kapulak. So palalangawin na po ito natin, bro, sa dagat. So yan, napakalaking pawikan, mga kaibigan. Tingin yan, mga kaibigan, ay pagkakawalan ito ng mga residente dito ng Sitio Kapulak. So yan, mga kaibigan, ano, so muli po itong ibabalik sa dagat upang malaya ulit siyang mamuhay dito sa karagatan ng Sitio Kapulak. So mahusay ang mga mangingisda dito dahil hindi nila inuhuli ang mga ganitong klaseng mga pawikan dito po sa Sitio Kapulak. So yan, papunta na siya ng dagat, mga kaibigan. At para malaya siyang uling makapaglangoy. So yan. Yun. So yan. Yan ang respetado ng mga residente dito ng Sitio Kapulak, ang pawikan. Yan, makikita dyan, mga kaibigan, napakalinaw ng karagatan dito sa Sitio Kapulak. Okay, paki-like and share na lamang po ang aking YouTube channel dito lang sa Matanglawin, Bicol. So hindi ko niyan, mga kaibigan, ang satuya sa mga isa sa mga update na naman natin ngayon dito sa Sitio Kapulak. Paki-subscribe po ang aking YouTube channel, Matanglawin Bicol TV Net. Salamat!